Ininspeksyon ng Department of Environment and Natural Resources Region 3 at ng lokal na pamahalaan ng Marilaw ang bakanting lote sa Barangay Prensa 2 na pinagtapunan umano ng mabahong kemikal. Pagdating sa lugar, agad sumalubong ang mabahong amoy. Gumamit na ng face mask ang grupo bilang proteksyon. Kumuha ang DNR Environmental Management Bureau ng water, air at soil sample upang masuri. Kasunod nito, In inspection din ng kagawaran ang pabrika ng Silver Silverbridge Metal Manufacturing Corporation na pagawaan ng aluminum na alaman na ang mga itinapon na kemikal ay yari sa solid form aluminum slag na galing umano sa pabrika dahil dito ipinasara ng DNR ang nasabing pabrika. Due process ang uh, ino natin ano? But uh, dito sa NOB with acidic suspension Dinadirect na rin natin sila na mag-stop sila ng commercial operation nila today. They should stop that and they should uh, uh, submit yung remediation plan in three days. Remediation, hindi basta-basta tabunan lang yan, hindi. no Dapat may pag-aaral na paggagawin din sila at maayos yung uh, pag-remediate uh, nila o yung pagsiayos nila dito sa tinabunan nila. Kasi slag waste ito eh. Hazardous waste ito. And under Republic Act 6969, we could even uh, file a criminal case against them. Last month lang, last month lang kami nagtapon doon. Dati may kumukuha dito. Kinukuha nila yung mga abo namin. Yung mga waste namin kinukuha nila. Di ko alam kung saan nila tinatapon. Tapos namin nakabili ng lupad doon. Ang ginawa, simpre, i-develop ide yun. Malalim na area. Kahit tinatambakan namin ng gano'n. Dahil sa mabahong amoy ng kemikal, Karamihan sa mga residente, hirap ng huminga, humahabdi ang mata, sumasakit ang tiyan at nahihilo. Hindi po, hindi ko po matisi. lang po namin yung pintana tapos yung pinto. Uh, ibang pang amoy talaga sa ilong parang masuot sa yung hindi maintindihan parang... Nais naman ni Marilao Mayor Ricky Silvestre na ukayin ang lupa at ilipat sa malayong lugar ang mga ibinaong kemikal. Kung dadalin sa isang lugar na hindi maayos, ganito rin ang mangyayari. So klaro, kailangan ang pagdadalan ay maayos na lugar. Samantala, kinakailangan munang sundin ng kumpanya ang hininging requirements ng DNR gaya ng pagkakaroon ng maayos na waste disposal procedure bago sila payagang muling makapag-operate. Nestor Torres, UNTV News and Rescue, Bulacan.